Magandang araw po mga giliw naming tagapakinig. Marinig natin ngayon ang paglalakad ng isang binatang binigyan ng pag-asa at kinabukasan ng dalawang taong hindi naman niya kadugo. Siya ay si Amboy. Amboy ang tawag sa akin ng mga tao dahil tisoy daw ako. Ang sabi nga ng iba, Amerikano raw siguro ang tatay ko. Hindi ko naman makumpirma dahil mula ng bata ako, isa na akong palaboy. Lumaki ko sa kalsada at hindi rin nakapagkwento sa akin ng aking ina tungkol sa tatay ko bago siya namatay sa sakit noong 12 anyos pa lamang ako. Mula noon, nagpalaboy-laboy na ako sa kalsada hanggang sa nakilala ko sina lolo at lola. Mano po, la? Mano po, lo? Mabutit hindi ka inabot ng malakas sa ulang kanina. Kaya nga po medyo ginabi ko kasi inintay kong tumila muna eh. Ibibili kita ng kapote bukas. Huwag na ulo, nagtitipid tayo. Bihira namang umulan ngayon. Abay, mahalagang meron kang kapote. Kaya kapag marami nagpagawa sa akin ng susi sa palengke bukas, ibibili kita. Huwag na ulo, pwede pa nating pambili ng bigas ang pera. May bigas pa tayo. Ayaw namin kapag ganitong umuulan, nag-aalala kami sa iyo. Ay, hindi ka mananalo sa lolo mo. Kaya huwag ka na makipag-argumento pa. Sige na, sige na. Magbihis ka na nang makapaghapunan tayo. Sige po. Sige po, Lola. Ibibigay ko na lang ito sa inyo ng 200. Ay, talaga, Rana? Opo. Oh, napakabait mo talaga. Salamat, ha? Mabuti pa si Amboy. Palaging bagong tahi ang uniforme. Ngayon lang uli ako nagpatahi ng uniforme niya eh. Kasi mukhang tumatangkad. Kaya ang sabi ko, abay, bitin na yung pantalon niya sa kanya. Nakakaya naman kung papasok siya sa eskwelahan ng gano'n ng itsura. Talagang mahal na mahal yung ampon yung yun, ano? Hindi ampon. Apo. Ay, oo nga pala. Alam mo ba kung hindi siya dumating sa aming buhay? Oh, ang lungkot siguro ng buhay namin mag-asawa. Para bang wala nang saysay ang buhay namin nung hindi pa namin nakikita si Amboy. Parang wala kaming dahilan para mabuhay. Paulit-ulit lang kami noon araw-araw. Matutulog, magigising, maghahanap buhay, kakain, matutulog na naman. Pero nang dumating si Amboy, nagkaroon ng kabuluhan ng buhay namin dalawa. Lolo, la, gagraduate na ako. Napakabilis talaga ng panahon, Apodo. Parang kailan lang. Kailangan makabili tayo agad ng bagong mong damit na isusuot sa graduation mo. Wag na, lo. Uniform lang naman pong susuotin namin eh. Ganun ba? Kayo ang dapat bumili ng bagong damit. Ay, nako. Oo nga. Dadalo nga pala tayo sa graduation. Manonood tayo. Hindi lang po kayo manonood. Aakyat pa po kayo sa stage kasi may matatanggap akong leadership award. Talaga? Opo. Gusto ko po sana surprisahin kayo, kaya lang hindi ko na mapigilan ng sarili ko eh. Saya-saya ko para sa'yo, Apo. La, bakit kayo umiiyak? Apo, masaya lang kami dahil nakikita namin na nagbubunga ang lahat ng pagsisikap mo. Utang ko po sa inyong lahat ng ito. At para po sa inyong award na ito. Kung wala ho kayo, kung hindi dahil sa inyo, hindi ko po mararating ito. Masayang-masaya kami para sa iyo, Amboy. Kapag nakapagtrabaho na po ako, mag-iipon kagad ako, tapos ipapaayos natin itong bahay na ito. Oh. Tapos, bibili ko ng kotse. Mag-joyride tayo. Amboy, saka mo na isipin yan. Ang isipin mo, ang makahanap ka ng trabaho para maging kampante na kami ng lola mo. Sakaling dumating na ang oras namin, hindi na kami mag-aalala sa'yo. Lo, bakit niyo sinasabi yan? Uy, Matagal pa kayo rito sa mundo. Aabutin pa kayo rito ng 100 years old. Ay, naku,
Baka ubus na ang mga ngipin ko niyan. Baka wala na akong buhok niyan. Uy, Amboy, ano? Sama ka naman sa amin. May Friday night out tayo ngayon. Sorry, Abet. Hindi ako makakasama sa inyo. Ha? Birthday kasi ng lola ko sa linggo, kaya kailangan kong makauwi sa probinsya ngayon. Ano? Ayun. Uuwi ka na naman? Halos linggo-linggo ka umuwi sa inyo ah. 5 oras lang naman ang biyahe, kaya sinasamantala ko na. Iba ka talaga. Mahal na mahal mo talaga yung mga grandparents mo ah. Alam nyo ba, noong 12 years old pa lang ako, nagpapalaboy-laboy ako sa kalsada. Kumakain ako ng mga tira-tira sa restaurant. Oh? Oo, minsan kapag umuulan, natutulog akong basa ang damit, nilalamig. May isang beses pa nga no na bumabagyo. Nagkukuble ko sa malaking drum ng basurahan. Basang-basa ako. Akala ko mamamatay na ako noon. Pero nang natapos ang bagyo, nagising akong nasa higaan na. Nakuha ka ng 2 matanda? Oo, natagpuan daw nila akong naninigas na sa lamig. Mula noon, ako nang naging mundo nila. Kahit mahirap ang buhay, pero nung kasama ko sila, naramdaman kong kahit gaano kahirap ang buhay, kapag nagmamahalan, gumagaan ang lahat. Kaya, pasensya na kayo kung palagi ko kayong tinatanggihan at pinagpapalit sa mga lolo't lola ko. Sinasamantala ko pang panahon na malalakas pa sila at kaya ko pa silang bigyan ng oras at panahon. Happy birthday to you! Yay! Iglaw mo na, candle. Nakwaw! Paano ba namang mabublow ang kandila? Ay, umiiyak na naman. Abay, hipan mo na yung kandila at natutunaw na sa cake. Oo na. Yan. Happy birthday, La. Salamat, Apo. Umuwi ka pa talaga para sa kaarawan ko. Abay, siyempre naman. Ang birthday mo, birthday ni Lolo, yan ang mga pinaka-importanting araw sa buhay ko. Amboy, ikaw talaga? Pinaiiyak mo pa kasi si Lola. O siya, tama lang ho yan. O kumain na tayo. Ay, Naku, tama, walang bantay ang pwesto ko. Baka mamaya may magpapatahi. Oo nga pala. Tara na. Kain na tayo, ate. Ay, sige. Alam mo, mula nang magkaroon ng trabaho tong apo namin, Rana, Oh. palaging masarap ang pagkain namin. Oo nga po eh. Naiingit nga ako sa inyo. Tapos, palagi na may pera yung pitaka ko. Alam mo ba noon? Oh, palagi mga barya lang ang laman yan. Pero ngayon may papel na at hindi na uubos. Kinukwento niyo pa sa akin. Baka mamaya hold upin ko kayo. Kulang pa nga yan, ate. Hindi ko pa napapaayos itong bahay namin. Pero kapag nakapag-ipon ako ng malaki-laking halaga, talagang ipapaayos ko ito. Amboy, paano naman ang sarili mo? Isipin mo rin ang sarili mo. Lagi na lamang kami inuuna mo. Oh. Saka na ho ako. Kayo muna. Inaruga niyo ako nung walang nagmamalasakit sa akin. At imbis na bahay, tahanan ang ibinigay niyo sa akin. Abay, Kaya nararapat lamang na suklian kong lahat ng pagmamahal at pagsasakripisyong ibinuhos niyo sa akin. Ay, kakapagod ang biyahe. Sakit ang ulo ko ah. Palibasa, hindi ako nakatulog ng maayos. Oy! Narito ka na pala, Angko. Oy, hi Kara. Amoy bus ka pa. Oo, dito na ako dumiretso eh. Hindi na ako umuwi sa apartment. Oh, nag-breakfast ka na ba? Oo. Magbe-breakfast muna ako. Oo, sige na.
Mayam yan, nandito na yun si boss. Magmi-meeting na tayo, baka malipasan ka na naman ng gutom. Oo, thanks, Kara. O sige, tsaka muna ha. May bihis muna ako. Teka, ano ito? Ano itong nasa loob ng bag ko? Si Lola talaga. Ipinagbalot pala ako ng mga biskwit. Tapos may, ano ito, gamot. Gamot sa sakit ng ulo. Grabe talaga si Lola. Uy, bakit ka umiiyak? Abit, Anong nangyari sa'yo? At ano yung hawak mo? Dali, biskwit to ah. Umiiyak ka dahil dito? abit. Uy, Amboy, ang weird mo naman. Sabi nila mother knows best. Pero bakit sa akin, Lola knows best? Ano? Anong sinasabi mo? Mira, Bakit hindi ka mapakali dyan? ang lakas daw ng bagyo sa amin eh. Ay, oo nga. Yung probinsya niyong tinumbok ng bagyo ngayon. Hindi ko pa nakokontak yung kapitbahay namin na pinagbibilinan ko kina lolo't lola. Kalma ka lang, Amboy. Tiyak safe sila. Sana nga, Kara. Sana nga. Si Ate Rana. Hello, Ate. Hello, Amboy. Oh, kumusta sina lolo't lola? Kanina ko pa kayo tinatawagan Amboy, Ate, bakit? wala na sila. Ano? Anong sinasabi mo, ate? Anong wala na sila? Lolo. Lola. Kumising kayo. Kumising kayo. Narito na ako. Narito na ako. Amboy, Ate, ano nangyari? Bakit? Bakit ganito nangyari sa kanila? hindi naman kasi namin inaasahan na aapaw ang tubig sa kabilang ilog. Gabi, nagulat din kaming lahat. Nagsilikas kami. Sa tingin ko, sinusubukan din nilang lumikas. Kaya lang, inabot sila ng rumaragas ang tubig. Kaya, tinangay silang pareho. Oh, Diyos ko. Diyos ko, bakit ganito? Bakit sa ganito mong paraan kinuha ang mga mahal ko sa buhay? Hindi pa natutupad ang mga pangarap ko para sa kanila. Bakit kinuha niyo agad sila sa akin? Hindi ko alam kung ito yung premonition na sinasabi nila. Pero isang araw bago ang bagyo, kausap ko silang dalawa. Sabi pa nga nila, wala na daw silang mahihiling pa sa kanilang buhay. Kung mamatay sila sa mga oras na yun o kung kailan man loobin ng Diyos, handa na daw sila dahil nakikita nilang kaya mo na. Kaya mo nang wala sila. Napakasaya nila sa narating mo, Amboy. Ate, silang kaligayahan ko. Silang dahilan ng mga pagsisikap ko. Sana mapanatag ka. Namatay silang walang panghihinayang o pagsisisi sa buhay. Namatay silang may kasiyahan sa kanilang mga puso. Napakasakit ng mga sandaling yon. Pakiramdam ko, may isang bahagi ng katawan kong nawala. Pero tama si Ate Rana. Yun na lang ang pinangawakan ko. Na bago pa man sila namatay, masaya sila at naging makabuluhan ang kanilang buhay sa mundo. Wala na sila sa piling ko ngayon. Pero nasan man ako ngayon ay dahil sa kanilang pagmamahal at
pag-aarugang ibinahagi sa akin kahit hindi nila ako kadugo. Ako si Amboy at ito ang aking buhay. Wala nang mas mapalad pa sa isang taong nakaranas at nakatanggap ng totoong pag-aaruga at pagmamahal. Mga nagsiganap, Lionel Benjamin, Susan Robles, Rosana Villegas, Chiquit del Carmen Amor, at si Phil Cruz sa papel na Amboy. Naglapat ng angkop na tunog, Jerry Mutia, sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal, Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant, Phil Cruz. Production Assistant, Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon. Sa direksyon, Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay. Mga kaibigan, isa na namang kasaysayan ang kapupulutan nyo ng aral sa buhay. Ito ay ang kwento ni Vea. Maagang pumanaw ang aking ama. Mula noon, naging sakiti na si inay. Kaya ako na ang nagtrabaho at nanagot sa pangangailangan ng aming pamilya. Oh, yung mga wala pang bayad dyan, ha? Pakilabas na lang po ang pamasahe. Kayo po, mama. Saan po kayo? Dito sa bus niyo. Magandang konduktora. Tinatanong ko kung saan kayo bababa. At ang pamasahe po ninyo, kukunin ko na. Ganun ba? Oh, ito bayad ko. Oh. Sa tungko ako bababa, ha? Yung sukli. Sa'yo na. 500 to. Oo nga. Sa'yo na, sobra. Alam mo kasi, nagagandaan ako sa'yo eh. Crush kita. Sumama ka na lang kaya sa akin. Di bagay sa'yo maging isang konduktora? Pasensya na, pero hindi ako kalad-karing babae. Oh, eto na ang sukli mo. Sandali. Huwag ka nang magalit. Nasisira ang ganda mo. Bastos ka! Hinawakan mo ang dibdib ko! Ang ganda pala ng dibdib mo. Bastos! Bakit mo ako sinampal? Ha? Chris! Para mo ang bus! Bakit ano nangyari? Binastos ako ng lasing na to! Ano? Bea, ba't hindi mo ginagalaw yung pagkain mo? Pasensya ka na, Chris, ha? Naalala ko pa rin kasi yung walang yang naging pasahero natin. Huwag mo na sirain yung araw mo sa kanya. Total, hindi naman siya nakapalag ng pababain natin eh. Oo nga eh. Buti na lang tumulong din yung ibang lalaking pasahero natin. Kung bakit naman kasi may mga gagong iinom-inom ng alak tapos di naman pala marunong magdala. O tama, katulad ng walang yang yun. Pero may katwiran din siya. Hindi bagay sa'yo yung magiging konduktora eh. Alam mo kung ano bagay sa'yo? Ano? Ang maging misis ko na. Ano ka ba? Alam mo naman hindi pa pwede yun eh. Dahil pareho tayong wala pang ipon. Hindi. Magsama na lang tayo. Para sa bahay ka na lang. At ako na lang ang magtatrabaho para sa atin. Ano? Paano ko naman matutulungan sina inay, Aber? Para hindi ka na nababastos pa sa bus, di ba? Susubukin ko na lang maghanap ng ibang trabaho. Huwag na lang. Baka mamaya may manligaw pa sa'yo ron eh. Di ba? Hindi naman kita mababantayan dun. Para naman magluluko ako. Pwede ba? Matuto ka nga magtiwala sa akin? Wala kayong trabaho ngayon ni Chris, anak. Opo, Nay. Sira po yung bus na inilalabas namin. Okay na rin yun, Ate Bea, para makapagpahinga ka. Oo nga, Warren, tama ka. Masakit nga ang katawan ko ngayon eh. Siyempre, araw-araw kang tagtag sa biyahe.
Madalas pang nakatayo. Ano kaya ate kung maghanap ka na lang ng ibang trabaho? Total, tapos ka naman ng high school. Ay, tama si Warren, anak. Mahirap dyan sa trabaho mo eh. Nababastos ka kung minsan. May pagkakataon pa na may pasahero kayo naghahanap ng sukle. Kahit hindi pa nagbabayad. Sinabi niya pa, Inay. Pero bala ko talagang humanap na ibang mapapasukan eh. Naghihintay lang ako ng magandang pagkakataon. Gusto ko yung may pera ako. Para kung hindi man ako makapasok ng ilang araw, may magagamit tayo dito sa bahay. Ralph, mamaya na palang alis mo papuntang Cebu. Yes, ma. Medyo matagal ako mawawala. 1 week. Okay lang po ba kayo rito? Oo, anak. Nandito naman si Inday. Yung kotse nyo, wala po bang problema? Para maipaayos ko na bago ako umalis. Ay, huwag mo nang alalahanin yun. Kaya ko na yung asikasuhin. Gusto ko lang po makatiyak na hindi kayo mapapahamak pag nakasakay kayo ron. Iniingatan ko po kayo. Ay, nako. Baligtad na talaga ang panahon. Nung araw, ikaw ang iniingatan ko. Ngayon naman, ako na ang iniingatan mo. Dahil po may edad na kayo. Pero kahit ganon, ayoko pong mawala kayo sa akin. Maraming salamat, anak. Huwag kang mag-alala. Mag-iingat ako para matagal pa tayong magkasama. Ay, ginabi na ako. Hindi bale. Marami namang order ng babango sa amin. Mas malaki naman ang kikitain namin. Kaya lang nakakainis. Nasira pa yung kotse ko. Sana pala hinayaan ko na lang si Ralph na ipaayos yung kahapon. Yan tuloy ngayon. Sasakay ako ng bus. Kasi naman sayang. Kung magta-taxi ako, magbabayad pa ako ng malaki. Ang lapit na nito sa bahay namin. Bus na lang ang sasakyan ko. Makakatipid pa ako ng malaki. Garayan na tayo, Chris. 20 minutes na lang, oh. Hindi na pwede yan sa isang biyahe. Oo, sige. Pagod na nga rin ako eh. Aba, ano ito nasa kabilang upuan? Clutch bag? Malamang naiwan ito ng huling pasahero natin. Yung matandang babae? Mukhang may kayang babaeng yun eh. Sige, buksan mo nga. Baka pera ang laman yan. O sige. Ay, Chris! Ha? Ang dami, tig-1,000. Bea, malaking halagat tiyak yan. Naku, pari na natin ipuhunan niya sa isang negosyo, di ba? Chris! Oh. Hindi atin ang perang ito. Tiyak hahanapin ito ng may-ari. Matanda na yun. Tiyak hindi na niya maaalala yan kung saan niya naiwan. Paghatian na lang natin ang perang yan. Ano ka ba? Para na rin tayo nagnakaw sa iniisip mo eh. Teka, sandali. May ID dito sa clutch bag. Ang nakasulat, Ofelia Cordova. O malamang, doon sa matandang babae ito. Ano ngayon ang gusto mong gawin? Di balik natin ito sa kanya. Ano? Ihatid natin. Tanga po pala eh. Ano? Kwarta na lumapit sa atin, ayaw mo pa? Hindi nga atin ito eh. Mali na ang kinin natin. Kung ayaw mo niyan, akin na. Ano? Ako na lang magne-negosyo. Ay, hindi. Ibabalik ko ito sa may-ari ng pera. Sabi nga akin. Ano? Huh? Sinuntok mo ko. Dahil sa halagang ito. Ang tigas ng ulo mo eh. Ayaw mo ibigay sa akin ng pera. Gusto mo pa akong idamay sa katangahan mo? Kung para sa'yo katangahan ang gagawin ko, para sa akin, ito ang tama. Kaya hindi ko ibibigay sa'yo ang halagang ito. Kahit ano pang gawin mo ngayon. Bea! At huwag kang magkakamali, saktan ako ulit. Dahil babaliin ko sa'yo ang dala kong payong.
Sama naman ang ugali ng Chris na yun. Mukhang pera. Barumbado pa. O ayun, nalantad ang totoong ugali. Dahil doon sa napulot nilang pera. Kaya nga parang binuhusan ng malamig na tubig ang pagmamahal ko sa kanya, Nay. Warren, Ibig mo sabihin, ate, makikipag-break ka na sa kanya? kagabi pa. Break na kami. Dapat lang. Hindi ka ba naman nasaktan sa ginawa mo, anak? Ay, hindi po, Nay. Dahil ayaw ko po talaga maging asawa ang lalaking gano'n ang ugali. Paano yun? Magkasama kayo sa trabaho. Tumawag na ako sa operator namin kanina. Sabi ko, hindi muna ako papasok ng 1 week. Gagamitin ko na rin na panahon yun para makahanap ng ibang trabaho. Pero ibabalik ko muna yung pera sa may-ari. Sasamahan na kita, ate. Baka balikan ka ng Chris na yun eh. Kahanga-hanga ka, Bea, ha? Mas pinili mong iwan ang iyong boyfriend at ibalik sa akin ang aking pera. Dahil yun po ang tama, Ma'am Ophelia. Paano yun? Magkasama kayo sa trabaho ng nobyo mo? Sabi po ng ate ko, maghahanap na lang siya ng ibang trabaho, Ma'am Ophelia. Edi sa akin ka na lang magtrabaho. Ay, talaga po, Ma'am Ophelia? Oo. Kahit pa kayong dalawa nitong si Warren. Salamat po. Talaga pong gusto ko na rin magtrabaho para makatulong kay ate. Paggawa at pagtitinda ng pabango ang aking business. At talagang kailangan ko ng mga tauhan na mapagkakatiwalaan. Ito ng ating merienda, Ralph. Ito ng coffee at may kasamang masarap na sandwich. Thanks, Ma. Kahapon nga pala, nakita ko si Bea at Warren. May dadalhin daw sila mga order ng pabango. Masipag ang magkapatid na yon, ha? Lalo na yung si Bea ay talagang mapagkakatiwalaan. Babait at maganda pa, Ma. Parang nagniningning ang mga mata mo nang sabihin ko yon. Gusto mo ba siya, anak? Okay lang po ba sa inyo, Ma? Kung ligawan ko siya? Ay, oo naman, anak. Dahil natitiyak ko, isang mabuting babae ang iyong magiging nobya. Chris, anong hangin ang nagpadpad sa'yo dito? Bea, naparito ko para humingi ng tawad. Pasensya na, ha? Lumipas pang ilang buwan bago ako natauhan. Kalimutan na natin yon. Napatawad na kita. Talaga? Ay, kung ganoon, tayo na uli. Hindi ganon. Ha? Napatawad na kita sa ginawa mo sa akin. Pero, hindi na maaaring maging tayo. Bakit naman? Dahil matagal nang nawala ang damdamin ko sa'yo. Bea. Sana maunawaan mo ko at tanggapin mo na lang ang lahat. Salamat na lang, hindi ka nakipagbalikan sa kanya. Dahil kung nangyari yun, masasaktan ako. Ralph? Dahil, ang totoo, mahal kita. Una pa lang kitang makita. Nadama ko na ito. Sana, bigyan mo ako ng pagkakataong patunayan sa'yo na malinis ang hangarin ko. Makalipas ang ilang buwan, tinanggap ko si Ralph. At ngayon nga ay kasal na kami. Sana po ay inyong naibigan at kinapulutan ng aral ang aking kasaysayan. Ako po si Bea at ito ang aking buhay. Laging may magandang sorpresa ang buhay. Matuto ka lamang maghintay. Mga nagsiganapang
Rosana Villegas, Susan Robles, Phil Cruz, June Martin Legaspi, Lionel Benjamin, at Chiquit del Carmen Amor sa papel na Vea. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Boyar. Creative Consultant Phil Cruz. Production Assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. Sa direksyon Salvador M. Reales. Ito ang aking buhay. Magandang araw po mga kaibigan. Isa na naman pong kwento ng buhay, ang kapupulutan ng aral ang inyong maririnig. Ito ay ang kasaysayan ni Sally. Isa ako sekretarya. Ilang kumpanya na rin ang aking pinasukan. Ngunit kusa ko ring iniwan. Kasi naman, nililigawan ako ng mga naging boss ko. Hanggang sa mapadpad ako sa kumpanya ni Sir Alfonso Montenegro. Mabait si Sir Alfonso. At dahil wala na akong ama, madaling napalapit sa kanya ang aking loob. Dito ko po sisimulan ang aking paglalahad. How do you feel now, sir? Maayos na ang pakiramdam ko, Sally. Ako, kinabahan po ako nung makita kong sinusumpong na naman kayo. Salamat sa pagsama at pagtulong mo sa akin, ha? Okay lang po yan, sir. Boss ko po kayo eh. Okay, pwede mo na akong iwan. Don't worry about me, sir. Aalis po ako pag uuwi na kayo. Kasi ibig sabihin, malakas na kayo. Maalalahanin ka talaga. Mapalad ang mga magulang mo sa'yo. Ulila na po ako sa ama, sir. Kami na lang po ni Inay ang magkasama. Dahil may asawa ng 2 kong kapatid. Sir Alfonso, alam na po ba ni Ma'am Olivia ang tungkol... Hindi. Hindi pa ako handang sabihin sa kanya. Sally, lunch time na. Tara, sabay na tayo mag-lunch. Pasensya na, Randy. Hindi pwede eh. Ikaw naman, oh. Lagi mo na lang akong tinatanggihan. Wala ka lang naman gagawin, di ba? Oo nga. Kaso, niyayaya ako ni Sir Alfonso na sabayan siya mag-lunch. Ha? Sige ha, pupuntahan ko na siya. Aba! Lagi na lang siyang kasabay ni Sir Alfonso. Kung hindi sa lunch, sa merienda. Ba? Sumusobra na yata ang closeness nila. Pani, tara, kain tayo. Pag mamaya pa, punuan na sa kantin itong office. Huwag mo nang isipin si Sally. Obvious naman na hindi kanya type eh. Tanggapin mo na lang yun. Alam mo, naiintriga ako sa sobrang pagiging close nila ng boss natin. Parang may something eh. Kinabi ka na naman, anak. Pasensya na po, Inay. Di ba sabi ko naman sa inyo nang tumawag ako kanina, sinumpong ulit ng sakit niya si Sir Alfonso? Oo, naunawaan ko naman yun. Tinulungan mo uli siya. Opo. Oh, ano, kumain ka na ba? Opo. Sinabayan ko po siyang mag-dinner sa office. Nasa province daw po kasi misis niya eh. Kaya wala siyang makakasama sa bahay. Kaya sa office na siya kumain. Anak, hindi naman sa nakikialam ako. Pero dapat sabihin na niya sa kanya misis ang kalagayan niya. Karapatan ng asawa niya na malaman yun. Sinabi ko na po yan sa boss ko, Nay. Pero ang sabi niya, humahanap pa raw siya ng magandang pagkakataon. Ayaw niyang biglain ang kanyang asawa. Ako, mahal na mahal niya si Ma'am. Kung maaari nga lang, ayaw niyang bigyan niyo ng problema. Ang bait pala ng boss mo. Ay, opo, Nay. Mabait po talaga siya sa aming lahat.
Kaya nga po, napalapit ang loob ko sa kanya. Sana minsan, maisama mo siya rito na makilala ko naman. Alfonso, halika nga. Oh. Ba't nagagalit ka na naman, Olivia? Ang aga-aga. Dahil sa panyong ito na nakuha ko sa bulsa mo. Ha? Kanino to? Sa babae mo? Ha? Nagkakamali ka. Olivia, mula nung ikasal tayo, naging tapat ako sa iyo. Sinungaling! Magaling ka magtago. Kaya hindi kita nahuhuli sa akto. Hindi totoo yan. O kung ganon, kanino ang panyong ito? Bakit nasa bulsa mo? Hindi ko maaari sabihin sa kanya na panyo ni Sally yung Ano? ginamit sa pagpunas ng pawis ko. Hindi ka makasagot dyan. Dahil huli ka na. Isang kaibigan lang ang may-ari niya. O sinong kaibigan? Sabihin mo sa akin para maniwala ako sa'yo. Sinusubaybayan mo sina Sally at Sir? Bakit mong ginagawa yun, Randy? Dahil may hinala ako na may relasyon sila eh. Ano? Kaya malapit sila sa isa't isa. Pambihira ka naman. Wala naman sa tipo ni Sally ang gagawa ng ganun. Malay natin kung na-develop na siya kay Sir Alfonso. Meron namang pangyayaring ganun ha, di Pero ba? hindi ako naniniwala na magagawa ni Sally makipagrelasyon sa may asawa. Maaring nadadala ka lang ng selos mo, Randy. Dahil sabi mo sa akin last time, tinapat ka ni Sally na wala pa sa isip niya ang pag-ibig. Basta, ipagpapatuloy ko ang pagsubaybay sa kanila. At kapag nalaman kong tama ako, isusumbong ko sila sa asawa ni Sir Alfonso. Sally, Sir, nanghihina ako. gusto niyo po bang tawagan ko ang doktor ninyo? Hindi. Huwag. Ayoko malaman dito sa office na may sakit ako. Baka makarating yun sa asawa ko. Pero sir, Umi-epekto na naman ang gamot na ininom ko. Magpapahinga na lang muna ako dito. okay, sige po. Tawagin lang po ninyo ko kung okay na kayo at aalis na tayo. Gabi na nang umalis sina Sally at Sir Alfonso sa opisina. Bago sila umalis, nagtagal muna sila sa room ni Sir Alfonso. Anong ginawa nila ron? At ngayon naman, initid uli ni Sir si Sally dito sa kanilang bahay. Ha? Talagang tama ako. May relasyon sila. Tatawagan ko si Ma'am Olivia. Kailangan malaman na niya lahat. Ma'am Olivia, si Randy po ito. Isa po sa mga tauhan niyo sa opisina. Bakit mo ko tinawagan? Hindi naman ako nagpapatakbo sa office. May mahalagang bagay po kayong dapat malaman. Oh, narito na tayo sa lugar na sinabi mo, Randy. Yung bahay po na may pintong pula. Doon po nakatira si Sally. Ang karelasyon po ni Sir Alfonso. Ayun po, yung kotse ni Sir, oh. Ah, Nakaparada sa tapat ng bahay nila. ang mga walang hiya. Talagang niloloko nila ako. Oh, Makikita nila sa akin ngayon. Ma'am Olivia, huminahon po sana kayo. Sure po ba kayo, sir? Nakaya niyo nang magmaneho? Oo, Sally. Oo. Dapat pala hindi niyo na ako inihati dito sa amin. Naatraso tuloy kayo ng gusto sa pag-uwi. Kung hindi kita inihatid, malamang na disgrasya ako. Dahil sa daan ako aabuti ng pagsakit ng ulo ko. Sa bagay po. Sir, salamat po ulit ho. Salamat din uli sa inyo ng nanay mo, ha? Oh, tutuloy na ako. Sige Magaling? po. Oh,
Ang gandang eksena. Sir, si Ma'am Olivia, Sinabi ko na ba niloloko mo ako. At ang sekretarya mo pang itong karelasyon mo? Olivia, huwag kang mag-iiskandalo dito. Mali ang iniisip mo. Isang mabuting sekretarya si Sally. Sinungaling! Huwag mo na ipagtanggol ang malanding yan! huwag po kayo magsalita ng ganyan, ma'am. Wala po kaming relasyon ni Sir. Tumigil ka! Hindi mo dapat sinampal si Sally. Nakakahiya ang ginawa mo. Ha? Ako pa? Ako pa ngayon ang nakakahiya? Ano ang kaguluhan ito? At ikaw ang babae ka. Bakit mo sinampal ang anak ko, ha? Inay, siya po ang asawa ni Sir Alfonso, si Ma'am Olivia. Edita? Ikaw ba si Edita? Oo, ako nga. Hindi mo ba ako natatandaan? Ako si Olivia, ang kaibigan mo. At madalas kasama nung araw. Olivia? Magkaibigan kayo? Paano po nangyari yun? Kapitbahay namin sila nung mga bata pa kami, anak. Nagkahiwalay na lamang kami nung magdalaga na. At anak mo pala si Sally? Oo. At mapapatunayan ko, wala silang relasyon ng asawa mo. Tapat ako sa iyo, Olivia. Hindi ko akalain na sa ganitong paraan pa tayo magkikita uli, Olivia. I'm sorry, Editha. Hindi ko alam na may sakit palang asawa ko. Sa sobrang pagkaselosa ko ng pagbintangan ko si Sally na anak mo pala. Ay, nakakahiya talaga ako. Walang mabuting ibubunga ang pagiging sobrang selosa. Oo nga, alam ko. Kaya nga, talaga magbabago na ako ngayon. Maswerte ka. Mahal ka ni Alfonso. Tinanggap niya ang ugali mo. Mahal na mahal ko rin siya. Siguro kaya ako ganito dahil meron akong diferensya. Hindi ko siya nabigyan ng anak. Magtiwala ka sa kanya, Olivia. Tapat siya sa'yo. At sana, samahan mo siya sa kanyang pagpapagamot. Randy, Sorry. ang dumi talaga ng isip mo. Ikaw pala nagsulsul kay Ma'am Olivia na may relasyon kami ni Sir Alfonso? Sally, I'm sorry. Nadala kasi ko na selos Akala ko kasi kaya ayaw mo sa akin dahil kay Sir Alfonso. Hindi ko naman alam na may brain tumor siya. Hindi kita sinagot dahil wala pa sa isip ko ang tungkol sa pag-ibig. Pero tama lang pala na huwag kitang tanggapin. Nakaka-turn off ka? Sally! Alam mo kay kaibigan, hindi na kita maaaring tanggapin. Chismoso. Dahil sa kahihiyan, umalis si Randy sa kumpanyang pinapasukan namin. Muli namang nanumbalik ang magandang pagkakaibigan ni na Inay at Tita Olivia. Ako naman, lalong naging malapit sa kanilang pamilya. Kami ni Inay ang naging kaagapay nila hanggang maoperahan at gumaling si Tito Alfonso. Sana po ay inyong kinapulutan ng aral ang aking kasaysayan. Ako po, si Sally. At ito ang aking buhay. Ang panibug ko ay laso na sumisira sa magandang relasyon, kaya ito'y hindi dapat pang ibabawin. Mga nagsiganap: Susan Robles, Yonel Benamin, Rosana Villegas, June Martin Legaspi, Phil Cruz, at Chiquit del Carmen Amor sa papel na Sally. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia sa musika ni Boboy Salonga. Superbisyong teknikal Eric Lucero at Bong Mier.
Creative Consultant Phil Cruz, Production Assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Selma Corporal Alcantara, sa direksyon Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay. Magandang araw po mga giliw naming tagapakinig. Maririnig natin ngayon ang paglalakad ng isang asawa at ang kanyang pinagdaanan sa pamilya ng kanyang asawa. Siya ay si Gina. Sa kultura nating mga Pinoy, madalas, kahit may asawa na ang isang tao, kailangan niya pa rin makipisan sa kanyang mga magulang o kaya naman sumuporta sa kanyang pamilya. Dito ako nahirapan nang mag-asawa na kami ni Fernan. Ay! Wala na namang bigas? Ano ba yan? Fernan! Fernan! Oh, bakit? Kabibili ko lang ng 10 kilong bigas tong isang linggo. Wala na naman. Naku, nakalimutan ko palang magsabi sa'yo. Pumunta si Inay dito kanina. Umiram muna ng bigas. Ano? Papalitan niya raw pag sweldo ni Ryan sa susunod na linggo. O paano tayo? Teka. Ayan. Bumili ka muna ng 2 kilo sa tindahan. 2 kilo? Hanggang kailan lang yan? Matagal pa ang sweldo mo. Baka nga hindi na naman kayo bayaran ng pinagtatrabahuhan yung pabrika. Sige na, ako na bahala. Ibili mo na muna yan, ha? Ewan, di ko bumili. Gina! Papasok na ako sa trabaho! Gina! Oh, pagkasyahin mo na ito. Pasensya ka na ha. Yan lang ang kaya ko ipahiram sa'yo ngayon, Mare. Ayos lang. Mabuti nga, palagi mo kong pinahihiram ng pera kapag walang-wala na kami, Mila. O syempre naman. Ano pa't naging magkapit-bahay tayo? Ay, nahihirapan na talaga ako. Ang hirap ng ganitong buhay. Makakaraos din kayo. Sa simula lang yan. Wala lang talaga akong pinadededing bata. Naku talagang maghahanap ako ng trabaho. Bakit nga pala naubusan ka agad kayo ng bigas? Hiniram na naman ang biyanan mo? Ay, nagpipigil lang ako. Kasi alam mo, Mila, ayoko naman makapagsalita ng hindi maganda kay nanay. Kaya lang, minsan, ang sakit kimkimin sa dibdib, ang sama ng loob. Kaya ako talaga, sinikap kong makahanap ng tirahan ng malayo sa pamilya ng asawa ko. Kasi talagang ayoko makisama sa mga biyanan ko. Lalo na't maingay din ang nanay ni Erwin. Buti ka pa. Ako, ewan, hindi ko alam kung hanggang kailan ako magtitiis sa ganitong buhay. Ate, tulungan na kita magbitbit ng mga pinamili mo. Salamat, Ryan. Oh, naparito ka. Oh, dito ka na pala, Gina. Oo, mahaba ang pila sa grocery kaya ako natagalan. Ganun ba? Ryan, dali mo muna itong mga pinamili ng ate mo sa usina, ha? Oo, kuya. Bakit nandito si Ryan? Teka. May tira pa ba doon sa binigay ko sa yung pang-grocery? Meron ba naman? Bakit? Pwede ba, iramin ko muna, ha? Ha? Kailangan daw ni Ryan ng konting halaga kasi may ipaayos doon sa motor niya. Nakalaan ang perang ito sa diaper at gatas ni baby. Ako na bahala doon. May darating pa namang pera sa atin sa susunod na linggo, ha? Pero Kaya mo na. naman Wala siyang ibang tatakbuhan kundi ako. Tayo. Hindi ko naman siya pwedeng pauwiin na walang dala. Ito. Dinalan ko kayo ng mga ani doon sa sinasaka kong lupa. Meron ditong kamote, tapos may sitaw din. Marami yan. At saka ito, papaya.
Salamat ho, Chongberto. O ngayon, kumusta ka naman dito, Gina? Bah, nangangayayat ka yata. Mukhang pagod ka mag-alaga ng panganay mo. Lagi ho kasing puyat. Kumusta naman si Fernan? Mabuti naman po. Sapat ba naman ang kinikita? Mukhang nag-i-kaos kayo. Sabi ko naman sa'yo, kung nahihirapan kayo rito, pwede kayong tumira doon sa lupa natin. Magtayo kayo ng bahay doon, tapos magsaka kayong dalawa. Imposibleng hindi kayo mabuhay doon. Presko pang hangin. Kasi ho ayaw ni Fernan na doon kami manirahan sa atin, Chong. Gusto niya rito sa malapit sa mga magulang niya. Bakit? Ano ba na itutulong sa inyo ng pamilya niya? Chong, Baka nga si Fernan pang sumusuporta sa kanila eh. Tama ba ako, Gina? Gina, may balita ko, medyo malaki-laki ang sahod ni Fernan ngayon. Dahil sa ibang departamento na siya naka-assign. oo po, Nay. Awa ng Diyos. Okay, baka naman maaaring pahiramin mo muna ako kahit 5,000 dyan. Ha? Oh. Ano? Bakit parang gulat na gulat ka? Ano hong gagawin niyo sa 5,000? Birthday ni Ryan sa darating na linggo. Gusto ko sana maghanda ng kahit simple lang. Para naman maimbitahan niya yung mga katrabaho niya. Maghahanda kayo. Naku, si Fernan nga hindi naghahanda pag birthday niya kasi nagtitipid kami. Nay, alam niyo ba na hindi pinupulot ni Fernan ang pera? Pinaghihirapan niyang kitain yung kakarampot niyang sweldo. Kulang na kulang pa nga yung sa aming mag-anak. Aba, Gina, ano karapatan mo pagsalitaan ko ng ganyan, ha? Di pa nga ako kayo nakapagbabayad ng mga hiniram niyong pera eh. Si Ryan may babayaran pa sa amin. Yung nakuha niya nung pinaayos niya yung motorsiklo. May gana pa kayong gumastos para sa handa ng anak niyo. Samantalang si Fernan, halos maganda kuba na sa pagtatrabaho. Sumasobra ka na eh! Hoy! Baka nakakalimutan mong nanay ako ng asawa mo. May karapatan ako sa kinikita niya. Ano yun? Nung wala pa siyang asawa. Ngayon may pamilya na siya. Ako nang may karapatan sa pera niya dahil ako ang kanyang asawa. Abay, kami na dapat ang prioridad niya at hindi kayo. Nay, pagpasensyahan niyo na po si Gina. Ang sama pala ng ugali ng asawa mo eh. Kung alam ko lang, hindi ako pumayag na ikasal kayong dalawa. Alam mo kung sino? Hihiramin ko naman yung pera, hindi ko naman hihingin. Hayaan niyo na. Hayaan niyo at kakausapin ko si Gina. Siya nga pala. Ito po, ayan. Pasensya na kayo dyan, ho. 2,000 lang ito. Oy, Ryan, pasensya ka na. Konti lang ang handa mo ngayon. Okay lang, kuya. Salamat pa rin. Pasensya ka na. Hindi pa kasi ako regular sa trabaho ko eh. Kaya konti pa lang ang sweldo ko. Ayos lang. Bawi ako pag na-regular ako, kuya. Basta, pagbutiin mo ang pagtatrabaho mo para ma-promote ka kagad, ha? Magsikap ka. At wag ka mag-aasawa ng babaeng gaya ng asawa ng kuya mo. Bakit mo naman pinagsabihan ng ganun si inay? No? Alam mo na matanda na yun. Dapat inunawa mo na lang. Ako pa ngayon ang mali, Fernan. Hindi sa ganun. Gina, ang sinasabi ko, dapat pagpasensya mo na lang siya. May alta presyon yun. Oh, paano kung inatake siya sa galit? Ganun na lang pala palagi? Ako na lang lagi ang magpapasensya, ha? Teka nga muna, bakit ba parang ang init ng dugo mo sa pamilya ko? Hindi mainit ang dugo ko sa kanila. Ano yun? Ang kinasasama lang ng loob ko, yung pagiging masyadong pakialamera ng nanay mo. Magdahan-dahan ka ng pagsasalita mo. Nanay ko tinutukoy mo. Kaya ako, ano mo ko, ha? Ayos lang ba sa'yong gawin ako tau-tauhan sa loob ng posporo ng nanay mo? Ano ba ako sa bahay na ito?
Wala ba akong karapatang magdesisyon at manindigan sa pinaniniwalaan ko, tama? Gina, Ferdinand, asawa mo ko. Hindi ang kapatid mo, ang nanay mo, ang dapat mong kinakampihan, kundi ako na asawa mo. At higit sa lahat, hindi na silang prioridad mo, kundi kami na ng anak mo. Ngayon, kung gusto mo pala na patuloy na suportahan yung pamilya mo, ay di sana hindi ka muna nag-asawa. Oh, kumusta, Gina? Naku, nakakapagod ho, Berto. Pero napagtatanto na kailangan niya ng baguhin yung mga prioridad niya sa buhay. Patuloy siyang magagapo sa pagsuporta doon sa kanyang nanay at mga kapatid. Oh, mabuti na lang matapang kang babae. Kailangan ho yun. Mas mainam na itong ganitong buhay dito sa probinsya. Kaysa naman magtiis ako sa Maynila. Nagkakaroon lang ako ng kasalanan doon. Hindi naman ako pala sagot dati eh. Pero dahil doon sa nanay ni Fernan, naging masama ang ugali ko. Gina? Sino kaya ito? Gina? Gina, Fernan? patawarin mo ako. Bumalik lang kayo sa bahay. Hindi ko na kaya yung pangungulila sa inyo. Hindi na ako babalik sa bahay na yun. Ngayon, kung gusto mong makasama uli kami ng anak mo, dito ka manirahan. Pero kung hindi mo kayang iwan ang nanay mo, matatanggap ko. Gina. Kung kaming mahalaga sa'yo, kami ang unahin mo. Kami ang gagawin mong prioridad. Wala namang masamang tumulong sa mga magulang mo. Pero sana, huwag kami ang iyong isakripisyo. Huwag kami ng anak mo. Dahil sa katunayan, kami na ang iyong pamilya. Nag-resign si Fernan sa trabaho at nanirahan kasama kami sa probinsya. Ngayon, dalawa na ang anak namin at masaya kaming namumuhay sa loob ng isang bubong. Alam niya na ngayon kung sino ang dapat niyang gawing prioridad. Sa mga kagaya kong misis dyan, responsibilidad nating tulungan ang ating mga asawa na maunawaan ang mga bagay na hindi nila maintindihan. Dahil gano'n naman ang mag-asawa, magkaramay at magkasangga. Ako si Gina at ito ang aking buhay. Hindi ang ina o kapatid ang prioridad ng isang mister o ng isang misis, kundi ang kanilang asawa. Mga nagsiganap, June Martin Legaspi, Susan Robles, Lionel Benjamin, Chiquit del Carmen Amor, Phil Cruz at Rosana Villegas sa papel na Gina. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia, sa musika ni Buboy Salonga, supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Muyar. Production Assistant Anching Cruz, Creative Consultant Phil Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon, sa direksyon Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay. Mga kaibigan, sa araw na ito, inyong maririnig ang kwento ng isang lalaking naging malungkot ang kabuuan ng buhay dahil lamang sa kanyang padalos-dalos na pag-iisip at mga kilos. Siya ay si Mandy. May isang babae akong itinatagi sa aking buhay. Si Caron. Taglay niya ang halos lahat ng magagandang katangi ang hinahanap ng isang lalaki sa isang babae. Kaya napakaswerte ko nang akong manalo sa puso niya. Kahit pa
Hayagan niyang nakikita ang kawalang direksyon ng aking buhay at ang pagiging mapaglaro ko sa pakikipagrelasyon. Mandy, bayad na ba kayo ng babaeng kasama mo? Hindi pa, Carol. Eto, para sa ating tatlo yan. Pakiabot mo na lang sa driver. Oh, salamat ha. Paano? Bababa na kami sa kanto. Thank you ulit. Sige, ingat kayo. Nakita mo ba dumaan kanina si Carol, Lydia? Kung bakit kapag nakikita ko yung batang yung gumagaan ng pakiramdam ko? Ay, oo. Ako man doon po. Sadyang mabait at magalang na bata. Tuwing makakasalubong ko nga sa labas, talaga magmamano at magmamano yan. Kung ako ang tatanungin, gustong-gusto kong siya na ang ating maging manugang. Sino ba hindi? Kahit anong oras sila pakasal ni Mandy, ay, hindi ako tututol. Naka. Ang problema nga ang anak mo walang pakundangan sa buhay. Tingnan mo, 2 taon lang yung diesel mechanic na vocational course na kinukuha niya. Pero 3 taon na niya ngayon sa pag-aaral, hindi pa rin siya tapos. Dolpo, pasasamba. Magbabago rin yung anak mo. Magiging responsable din siya sa mga bagay-bagay. Kailan? Pagputi ng uwak, pagitim ng tagak. War freak na babae siguro si Carol. Tiyak na manghihiram ng mukha sa aso yung babaeng kasama mo sa jeep. At malamang pati ikaw rin, Mandy. Yun nga ang hinahangaan ko kay Carol eh. Hindi marunong manampal sa publiko. Pero may kasabihan ha. Kapag ang mabait na tao raw nasagad na sa galit, abay magtago ka na. Mahal ko naman talaga si Carol eh. Walang duda ron. Ganun naman pala eh. Bakit hindi mo padalhin sa biglang liko? Para kahit mauntog siya at magka-amnesia, hindi ka niya pwedeng ipagkaila. Loko-loko. Dolpo, narinig mo ba yun? Parang may kumakalampag sa pintunan ng tindahan natin. Mandy! Sino nga kaya yun? Ano ba? Ano nakita sarado ng tindahan? Gabi na. Mabuti pa tingnan natin. Yung anak nyo, si Mandy, nasaan? Teka nga. Sino ka bang walang galang na halos gibain mo nga ang pinto ng tindahan sa kakakalampag? Oo nga. Pagkatapos bigla mo lang kaming pamemiwangang mag-asawa? Shota ako ni Mandy, okay? At kaya ko siya hinahanap dahil binuntis niya ako. Ang problema sa anak nyo, nang malaman niya buntis ako, hindi ko na ulit nakita ang anino niya. Pwes, kung sino ka bang impostora ka, wala rito si Mandy. Hindi ko alam kung nasaan lupalbang anak ko. Kaya umalis ka na. Tapos! Ang hirap sa'yo, sumugod ka pa sa amin. Pati tatay at nanay ko, ginulo mo. Sabi ko naman sa'yo, mag-uusap tayo, di ba? Kaya nga, buti naman nagpakita ka. Kala mo ba, hihiwalay pa ako sa'yo? Huwag ka nga magbiro ng ganyan, ha? Juliet? Hoy, Mandy, sa ayaw mo at sa gusto, iuuwi mo ko sa bahay niyo! Ano ba naman yung anak mo, Dolpo? Wala na nga yata talagang kaisip-isip. Kung bakit isinubo niya sarili niya sa walang modong babaeng yon.
Para siyang kumuha ng batong ipinukpok niya sa ulo niya sa katawan ng babaeng yun. Sa palagay mo ba, kapag dito tumira yon, hindi magugulo ang buhay natin? Ang iniisip ko, si Carol. Napakasakit ng ginawang ito sa kanya ni Mandy. Pati nga tayo, isinubo sa kahihiyan ng anak mo. Ano na lang ngayon ang mukhang iharap natin kay Carol? Alam ko naman na kaya mo nagawa yun, Mandy. Naiinip ka na rin sa sitwasyon natin. Naghintay ka na ng matagal hanggang sa makatapos ako ng pag-aaral. Carol, natukso lang talaga ako kay Juliet. May isang buhay na mag-uugnay na sa inyong dalawa. Hindi ko siya pakakasalan. Susustentuhan ko na lang ang bata. Kailangan mo siyang pakasalan para mabigyan ng pangalan ng magiging anak niyo, Mandy. Carol, hindi mo ba ako mahal? Kung kaya tinataboy mo ako sa kanya, ganun ba? Hindi. Walang nababago sa pagmamahal ko sa iyo hanggang ngayon. Kung ganun, magpakasal tayo. Mas matutuwa ako kapag siyang pinakasalan mo. Dahil yun ang nararapat. Kahit alam mong magiging miserable ko sa piling niya. Magiging magkaibigan pa rin naman tayo. Kahit kasal ka na sa kanya. Carol, ikaw ang mahal ko. At ikaw ang gusto kong pakasalan. Ikaw. Mandy, tanggapin na natin. Hanggang dito na lang sinukat ang ating pagmamahalan. Hindi, Carol. Kahit kailan, hindi ako bibitiw sa pag-ibig ko sa'yo. Hindi ako susuko. Dahil ikaw ang tanging taong bubuo sa buhay ko. Paano kung makakalimutan ng isang tao na minsan naging mundo ko? Ako, Mandy, hanga pa rin sa pagkakaroon ng busilak na puso ni Carol. Nagawa niyang magpatawad at magparaya. Yung sobrang kabaitan niya. Yun ang dumudurog sa puso ko. Yun ang sumusundot sa konsensya ko, Bebot. Saan ka galing? Bakit ngayon ka lang umuwi? Siguro nakipagkita ka na naman sa nobya mong tanga. Hindi tanga si Carol! Ha? Ako ang tanga. Dahil sinubo ko sarili ko sa isang walang kwentang katulad mo. Ano? Ano mo? Bawiin mo yung sinabi mo wala akong kwenta, Mandy, ha? Bawiin mo! Alam mo ba kung ano pinagsisisihan ko sa buhay ko ngayon, ha, Juliet? Yung nang panindigan kita at itira sa bahay na ito. Yun! Dahil mula nang dumating ka rito, nagmistula ng impyerno ang bahay na ito. Ah, ganon. Hoy, kahit ano gawin mo, hindi mo na ako maisusuka. Oo. Pinagsisisihan ko ang pagkakamaling ito. Pinagsisisihan ko! Akala ko nagbibiro ka lang. Sabihin mo gusto mo ko makita. Ito na kasi ang magiging huli nating pagkikita, Mandy. Bakit? Saan ka pupunta? Sa Australia. May 1-year program kasi doon para sa katulad kong licensed nurse dito sa atin. Para maging registered nurse naman doon. Pag nagtagal, baka doon na rin ako manirahan. Hindi na pala tayo magkikita. Siya nga pala. Para sa iyo to. Kung pera ang laman ng envelope na yan, hindi ko matatanggap. Magtatampo ako sa iyo pag hindi mo to tinanggap. Lalo na, bahagi ito ng mga binuo nating pangarap noon. Pero, kahit nga hindi naging tayo, gusto ko pa rin ituloy mo yung mga pangarap mo. Total,
Natapos mo naman ang kurso mong diesel mechanic. Yung diesel auto repair shop ang ibig mo sabihin. Oo. Yun ang pangarap mo, di ba? May katuturan pa ba ang pangarap na yun? Kung hindi ko na sa'yo maiaalay, Mandy, huwag mong talikuran ang mga pangarap mo. Tuparin mo ang mga yun. Hindi lang para sa sarili mo, kundi para sa pamilyang bubuuin mo sa hinaharap. Carol, napakabuti mo. Sa kabila ng naging pagkakasala ko sa'yo, kabutihan ko pa rin ang iniisip mo. Dahil mas magiging masaya ako kapag naituwid mo ang iyong buhay. Pangako, hindi kita bibiguin. O paano? Hanggang dito na lang ang pag-uusap natin. Mag-iingat ka lagi. Ikaw rin. Palagi kang mag-iingat, Mandy. Carol, mahal na mahal kita. At habang buhay kong dadalhin sa puso ko ang pagmamahal na yun, mamamatay akong ikaw pa rin ang aking iniibig. Minahal ako ni Carol ng walang pag-aalinlangan. Kung ano ako, kung sino ako. Basta't minahal niya ako. At hindi ko malilimot ang kanyang dakilang pag-ibig. Isang magandang bahagi siya ng aking nakaraan na kailanman hindi ko maiwawaglit sa aking alaala. Sa kasalukuyan, maunlad na ang pinamamahalaan kong diesel auto repair shop sa pamamagitan na rin ng malaking halagang ipinagkaloob sa akin ni Carol ng huling gabi ng aming naging pag-uusap. Tinupad ko ang pangako ko sa kanyang pagbabagong buhay kasama si Juliet at ang aming anak. Ako si Mandy at ito ang aking buhay. Tumitimo sa bawat puso ang isang tunay na pag-ibig. Dahil ang pag-ibig ay mula sa Diyos. Pinupukaw nito ang kabutihang nananakanan sa puso ng bawat tao. Noon, ngayon, at magpakailanman. Mga nagsiganap, Junel Benjamin, Phil Cruz, Rosana Villegas, Susan Robles, Chiquit del Carmen Amor at June Martin Legaspi sa papel na Mandy. Naglapat ng angkop na tunog, Jerry Mudia. Sa musika, Buboy Salonga. Supervisyong teknikal, Eric Lucero at Bong Buyar. Creative Consultant, Phil Cruz. Production Assistant, Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Sel Barlam. Sa direksyon, Salvador M. Reales. Ito ang aking buhay.